As-salah, as-salah, la ilaha illallah. Inindiray nun o mga tao so sambayang akyalipataniran su arga nagugkala ikipantag o sambayang agina nimiyak kalala ak koneksyon si kukipupantag niran ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kaputulaw mo siya ko sambayang yan nas kanyan din so kya putulan yan ko koneksyon yan ko Allah. Sa kanyan din so kya putulan yan ko ranon gagaw niyan ko Allah. Sa kanyan din so kya putulan yan ko riski ron o Allah subhanahu wa ta'ala. So kikalimunon o Allah subhanahu wa ta'ala na sambi agyan ko kapagintaw ang masimpata, kapagintaw kapagawid akal, kapagintaw apalaya din problema, kapagintaw apalaya din kasendita na ayamala na sa alungan amori na pagadapan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kay ang mga tao ay nindiray niran sa mga sambayang iran. La ilaha illallah. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Namiyakatundog kira na gyang kutuwa mga tao ay nindiray no niran sa mga sambayang iran, inibagakiran sa mga sambayang iran. La hawla wala quwwata illa billah. Wattaba'u syahawat, ini sembira no nagyang kuta kaya pangunutay niran sa gyang kuta bay aginawiran. Miya tumuira nagyang kuta bay aginawiran, miya tumuira nagyang kuta kang galabak sa haram. Pagkanagiran so hayya 'ala salah, hayya 'ala falah. Napakalalambas niran to na disiran din papakadingil na tatarusiran din nagyang kuta diran di galabakan amang kanustaan. La hawla wala quwwata illa billah. Anda manay kakikalim unrak tanu wallah. Amiyak kadakadakal tanu mababaling sa gyang kaiyaya manan yan na ingad tanu amarawi. Ugay na o pamakapagilay tanu na su mga masgid tanu na umanawakto na digitaw no miya pirapulo at tauron na su mga tao sa marawi ng gibuan at tauron. Subhanallah. Na o pamabuka lawa tao sa marawi na sambayang siran lawon na wallahi alazim kamapanuman agyan kanan ang mga masgid sa marawi sa langit ukap kapanuyan igira aalungan adimaat. So kasambayang na kanababuma kay sesa kanababu dimaat. Kasukasambayang na umandan gawin na makalimang kamit tindig susambayang. Na amay kay nindiray nun kanan na mapadikasagyan kay ang mga tao apitaro Allah wattaba'u syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Nayaw ka no. Kasusiksa Allah subhanahu wa ta'ala na pagkatalingum anyan rakano sa gyan kaya kasi sa dunya mga tapang mga tiyo ba Allah subhanahu wa ta'ala ayamala na sa isa alungan amawri na kapagintaw apalayadan ka sendita kapalayadan ka buko palayadan ka gurok palayadan ka pamangli sa tabang ko Allah o giid na dir kad mo tumakanggayi aguna sabab sa gyan ko takapakadambang ka sa nakajahannam na dadan apa mamangkin nagkarkaro di ka pamamakinag no Allah di ka pamamakinag no mga malaika sumangalulot ka sumbalalok ka. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat pitro yan bainal muslimi wal kafiri tarkus salah ayam bidaan pagltan o muslim agusu kafir na sukibagak niyang kusambayang yan la ilaha illallah. Diyan kay sambayang nagi pinakamala ipangkatang ulang masimba ko Allah subhanahu wa ta'ala ko urian ukyas saksiin kaun ada Tuhan asimba na patot asala ko Allah subhanahu wa ta'ala nagusog kaya saksiin kaun as Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uri niyan nagusog iyan. Gina ni pinakamapur ipangkatang ulang masimba. Dabaliw puasang ka, dabaliw sadakang ka, dabaliw din ka di kapiyapiyas, iko salakaw di salakaw. Amay kapiyotol ka so koneksyon ka po Allah subhanahu wa ta'ala. Amay kay nindiray nun kagyan kaya mga sambayang. Amay kapisambi ka nagyan kaya mga galabak ang mga haram. Na umandan mau maagyang kutuwa wakto as sambayang. Natatanodin ka, kaamay kay nindiray nun kaagyang kutuwa galabak ka. Amay kay nindiray nung kagyang kutasang na umandan mau mas waktu niyan na sadin-sadin kading galabakan na haram rakaw to na gumadudusa ka sa gyang kutading kading galabakan. Sabab sa gyang kutak kinisambi na kaon nagu kinibaga ka na kaon sa gyang kutasang bayang apisambi kaon na gyang kuta galabak ka. Sumang kibarul ulama, sumang ala ko mga ulama na miyata ayon siran agyang kaiya kakakapir ang mga tao ay nindiray no nilan susambayang iran nakakakapiraya amala subhanallah na adang ko mga ulama mitron sa kakakapiraya may to la hawla wala quwwata illa billah amay kakatawan o muslim agyang kanan asambayang na paliugaton na kitagal kagis sa ginawang ka amay ka din katagalan sa ginawang ka na miyapad ka sa gyang kuta mga kafir amay ka din katagalan sa ginawang ka miyapad ka sa gyang kuta mga kafir
So kitindagan ka ko sambayang na kanabaanan na ayamanan yan na para ko salakor ka, di. Para nga sa ginawang ka, limor ka nan, wallah, aging ka na nakitindagan kaon. Gagaw niya nakaging ka na nakitindagan kaon. Inusu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ghaniyun anna. So Allah nakanabatan niyang kailangan, ugaid na saktanoy makakikinanglan ko Allah. Api alangon tanupan niya ng bayang nakanabaanan kailangan wallah. Kasakatanoy dapat ang makakikinanglan ko Allah. Nagina ni sabab ang makapanambayang ka. Gina ni pagampaganay ni panyugot Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni simba asaya ni paliugat sa isa langit. Sa iko kesungon o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iko Laylatul Isra wal Mi'raj. Simba asaya ni paliugat sa langit kenapa sa isa lupa. So puasa, so diakat, so zaka, so hajj, so jihad, nasa ni paliugat sa liyaw alupa, o gaid na susambayang nasa ni paliugat sa langit. Subhanallah. Ina ko makaumar us Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ikukad na niyan, naronon ini paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala, giyan kanan asambayang. Giyanan ika-importante, giyan kanan ikapanadang kay asambayang, asa din sa indere nun na giyan ka asambayang, na miyakasayan sa pangayaman, miyakasayan sa binatang. Lagi na giyan ko to akyatiroon Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Sabi sa benar ay nibinsa-binsa kami sa mga kaadan ang mga jin na gumamano siya sa isa na jahannam. Anto na isabab, lahum qulubun la yafqahuna biha. Adin ang mga pusiran, adin ang mga gede-gede na diran gede-gede. Walahum adhanun la yasma'una biha. Adin ang mga pamamangkinagan niran na diran pamamangkinagan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Adin ang mga pangilailan na diran pangilailan. Ulaika kal an'am, siran na sa mga tawa kaya saya na niran sa mga binatang. Balhum adal, inunta na siran na kailawan na niran sa mga binatang. Ulaika humul ghafilun, siran sa mga tao amin didaraynon. Adin agada-gada ka, din ka imang gada-gada sa iyong puta ginawang ka. Aw pa makatalikudan ka sa Allah. Namataan at talikudan ka niyan. Nagumakapagintaw ka sa kapakapagintaw, masimpit ka. Masumpit ka. Kapakadapanas. Lahum adhanun la yasma'una biha. Adna pamamakinag ka na, dan ka pamamakinag sa mga wasyat mga ulama. Dan ka pamamakinag sa Quran, sa hadith. Dan ka pamamakinag, yan kung tapunan na sa bang, sa isang masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taman sa kapanggiraw niya na hayya ala salah, hayya ala al-falah. Na dan ka ito pamamakinag. Kaya tatarus ka ng agyan ka ng agalabak ka. La hawla wala quwwata illa billah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Adna mga pangilaylayan na dairan usara sa giyang kuta mapi at pangilaylayan. Sala kawain usara niranon. Dairan usara sa giyang kuta kang gada-gada. Aso pangilaylayan. Nagyang ka na na niriskir ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amata, giyang ka na nakapagpagaylayan ka. Na pagpagkaw ko prakana sa kapagkatarimang ka sa mata na sa Allah subhanahu wa ta'ala na suti-suti ang mga din kumakaadang yan. Igira miyaling kagiyang kuta piya makamong sa mga kaadang. Nadang ka na usara. Doto usaraw manusia na gusujin nagyutoy kaya sa baba sa kinibin sa kiran sa narkajhanam. Na pagsagyan kay ang mga tao, kaya lawan niran sa mga binatang, pagsagyan kay ang mga tao amyakan daray nun na lawan ay nin daray nun o manusia agal kaya sang kay adunya nagyang utas sambayang agyan nan imyak kalala akipupantag ng kakwa Allah subhanahu wa ta'ala.